muli, isang maganda na ng mga araw, panibagong araw sa inyo lahat mga Momshies. Ito po si Momshi G at ngayon po ay kasama ko ang ilan sa mga gusto nyo ring makita at makausap ko ng one-on-one ang bayaw at hipag ni Brenda Minch, si Donna and si Kuya Toto. Ayan, asawa ni Charen at ni Bimbo. Okay, bago ang lahat, kamusta muna si Brenda bilang bayaw? Ako yung una. Ikaw. Sa akin, Nakasaman ka. sa akin, sobrang blessed ko talaga na nagiging Naging bayaw. bayawan. Kasi lahat ng mga inaing namin sa sa buhay, lalo na pag kulang pa ako sa Financial. lalo na sa financial. Wala talagang ibang sumusugot sa akin. Kundi siya lang. Kasi isang ko lang sa niya, tapos sabihan ko yung kapatid niya na wala naman tayong ibang malapitan, kundi siya lang. Hindi talaga na dalawang isip na tulungan kami. Kaya bliss talaga na dumating siya sa amin. Ikaw. Kamusta siya bilang bayaw? Hipag. Hipag pala, hipag. Bayaw mo kasi siya eh. Sa akin, sobrang overwhelmed, saya kasi may malapit na yung artista di ba nga, sa mga millennials, pag may artista, nagtili, picture. Siyempre kami kasama na sa isang bahay, parang hindi pa rin ako makapaniwala na kasama ko yung bayaw mo is artista. Oo. Na ilang ba kayo? Na ilang ka ba sa kanya? Oo, ilang. Bakit? Natarayan ka ba niya o ano? Nahiya lang ako. Pero hindi naman siya mataray nung hindi nagtaray. Okay. Kung meron kang naaalala o meron kayo naaalala naging bonding ninyo bilang magbayaw o maghipag, ano yun? Ikaw na. Yung regalo niya sa akin nung Basta ka ba? Yung kumano sa Kasal. Osaka, sa kasal. Sa kasal. Ano pangalan nun? Ano tawag dyan? Ang tawag sa Tagalog nun? Yung ano Pasaka, sila. yung pasaka. Yan. Pumunta sa ibang bahay. Mamanhikan. Mamanhikan. Yun. Mamanhikan. Yan po. Noon, alam mo, pare-pares na ako kami nagkakahirapan sa pagkatagalog. So yung Mamanhikan, pamamanhikan, bakit? Kasi Sige. kasama na rin kasi yung birthday ko, tapos yung Mother's Day pa. Bongga Oo. kasi yung handa pala. Oo. Parang triple ata yung Triple celebration. Ikaw, kuya, anong pinakamagandang banding na naaalala mo? Ang naalala ko na pinakamagandang banding namin talaga, yung doon ako sa Manila. Sa Manila. Oo. Kasi Yung bago ka... bago ako mag-ibang bansa, pinupok niya ako. 3 beses ako, 4 na beses ako nag-ibang bansa. Sa kanya talaga ako tutuloy. Yan yung... Yun ang Yan yung sa Marikina. sa Marikina, sa Quezon Ab, Oo, sa Quezon Ab, tapos dun sa Novaliches, tapos nakatira pa sa yung sa Timog. Yung sa So basta bago ka Bago- mag-ibang bansa, ibang bansa. Doon talaga ako tutuloy. kayong dalawa talaga niyo. Kamusta siya kapag nakikita niyo siyang nagagalit? Dumating ba? Ayun. Nasaksihan niyo na ba siyang nagalit? Siyempre. Siyempre talaga. For sure. Sa akin, Oo. talaga. Kasi Kasi ilang taon pala kayo magkakilala? Bali lang, isang taon na hindi masyadong kasi Hindi pa kayo sa trabaho isang din bahay. ko. Hindi pa kayo sa isang bahay. pag-uwi ng Kasi pag-uwi. ikaw Ako for talaga sure. ang pinaka-ano. Okay, ano yung pinakamatinding nasaksihan mong galit ni Brent? Ang pagka hindi niya gusto, tapos gusto mong ipilit, ayaw niya talaga naman. Hindi mo talaga maano siya. Kasi Ano yung nangyari nun? O anong kaganapan nun? Bakit siya? halimbawa, kasi nung unang talagang Kita? maliit pa yan, parang Bata pa. bata pa lang talaga. Kasi high school pa lang yata. Or magkaaway kami niya. Hindi talaga Oo. kasundo. Hindi kami magkasundo nung nandito pa kami. Okay. Nung saka lang kami nagkasundo nung pumunta sa Manila. Manila. Oo. Kasi nung una dito yan, kasi alam ko, Becky nga. Becky siya. Ako yung niya.
ako yung kalaban niya. Oo. Kasi ayaw ko ng ano, ganun. Hindi. Oo. Nung una yan, nung una na. Tapos sasabihin niya sa kanya, sige Noy, pagka makapunta ako ng Manila, sige ka, antayin mo yumaman ako, ganun, sabi niya. Sinabi niya sa akin yan. Bitaw siya masaya. Oo, pag yumaman ako Noy, may yari ka sa akin, ganun. Pero hindi ko inang yun. Hindi ko Inasama. Hindi. Kasi ganun talaga yung ano. Kasi nung hindi pa kami mag-asawa, magkakilala na kami, iba yung ano na kami talaga. So magkakilala na talaga kayo ni Brenda. Oo, hindi, oo. hindi pa kayo mag-asawa ni Charlie. Maliit pa yan, maliit pa sa Brenda. Okay. Ano pa yan, elementary. Kamusta ngayon yung relasyon niyo bilang magdala? Yun ang pinaka-the best. Kasi, yung opinion ko, gusto niya ipasok. So hindi kayo, sa madaling sabi, hindi kayo ni Chapuera. Like parang Hindi talaga. ako ngayon ang tatay ng pamilya na to, dapat ako lang. Isa lang, So pinakikinggan ko. isa lang sasabihin niya sa akin. Sige Noy, nakapunta ka na ng ibang bansa. Ikaw nang bahala sa pamilya mo. Kasi ako din ang bahala sa pamilya mo. Ganun lang yun, ang ano niya. Pero ang napakasarap talaga na hindi ko manong sa kanya, yung tinutulungan niya ako na walang bitaw na salita na hindi kita tutulungan. Kasi nabitawan niya noon na salita, pero ano lang pala sa kanya yun, parang isang salita lang na ano, pero hindi niya. Pero pamilya pa rin kasi, kaya Oo. hindi rin basta-basta. Ikaw, anong nasaksihan mo na ba siya or nakita mo na ba siya nagalit? Yung ano lang, yung common na mga galit-galit na ako, pero okay, mamaya. Alin? Anong ano? Yung mga tampo-tampuhan ng ano. Yung pagbubunga nga niya ba? Yan, yun lang. Paano mo Hindi ko pa nalalamang na- galit na si Brenda? Sa panalitan niyang ano, Mabilis. pabilis ako, dami na. Kung sa akin yung ma-open na naman siya. So, sanay na naman Nasanay. ako. Sanay. Kasi syempre, iba yung, ano kasi, when it comes sa family, iba kasi yung atake mo. I mean, iba yung mas masakit. Kung saktan na siya ng ibang tao, wag lang ng pamilya. Parang ganun. Kasi ano naman natin din lahat, ang dahilan bakit siya lumuwas ng Manila. Tama. Diba? Alam naman. Correct. O ngayon, since may mga anak ka na, diba, yung mga anak mo is, ano na rin kay Brenda, anong nakikita mo nagiging magandang epekto ni Brenda sa mga anak? Sobrang maganda talaga. Kasi yung unang bibi ko pa lang, siya na yung umalalay sa akin na lalo na sa hospital ng anak. Wala kaming takbuhan, siya lang. Sa pangalawa namin si Carlo. Siya pa rin. Pero hindi ako nakatanggap ng salita na bakit ka nag-ano sa akin. Okay. Wala rin panunumba. Wala talaga, wala. Tapos yung si Aliyah, ganun din. Pag magkasakit yan silang tatlo. Kasi nagkasabay yung nagkasakit. Silang tatlo talaga, dengue. Tapos sabi niya, bakit hindi nyo diniretso sa hospital? Sinabi namin sa kanya, wala kaming pera. Hindi maano yung pera kasi makikita lang natin yung pera. Sige, takbo nyo na yan doon para saka na natin antayin kung may mangyari na pinaka-worst na ano. Wala. Hindi, tinakbo na namin yun. Sabi niya, sige, kuha kayo dyan kung anong kulang. Sabihin nyo lang, huwag kayong mag-alinlangan na sabihin sa akin. May kwento yung pangalan ng mga anak mo. Oo. Paano? Siya ang Siya rin ang nagbigay ng pangalan. Okay. Kaya inano namin siya kasi ang laki ng ano talaga. So namin. talagang involved din siya sa family. Oo. Nung unang pangalan niya, na pinangalan niya sa anak ko, si John Dave. May ano siya na Kuya Dave doon Kuya. may Kuya Kuya Dave Dave. siya sa Manila. Lalo na si Carlo. Carlo. Yung yung Mutales. Carlo din yun, John Carlo din yun. Kaya, inano namin yung opinion niya. Sige kung ano namin natin niya. Tapos yung si Si Aliyah, sa amin yun. Okay na nabigyan mo. Okay. Ikaw, Wala kung pa sakali, masyado. since wala pa kayong baby, ikaw ba open ka rin na sakali yung name or yung ano ba niya is masunod din kung sakali na hindi siya sa suggest? Okay lang, oo. Kung magkakaroon ka ba ng babaeng anak, willing ka ba na maging Brenda siya? Pwede rin. Yes. Talaga? Oo. Kasi siya, sa simula nung naging
dami siya, marami siyang natutulungan lalo sa pamilya. Sa ano, dyan, sa inyong dalawa ni Bimbo, dumating na ba sa punto na nagalit siya at may kinampihan siya isa sa inyo? Wala naman. Pero okay naman din ang relasyon. Okay. Sa nangyayari ngayon, ito ang bongga ha. Meron na kayong panibagong bahay. Kasi alam naman natin na itong lupa natin, hindi naman ito kanya lang eh. Oo nga. Diba? For the, for the Family din. Tagaraw, De Leon, Amistoso family. And ano masasabi niyo doon na Yung talaga paganda ng paganda pinaka- lang? Hindi namin may imagine na ganito talaga ang nangyayari. Nakuha niyo ulit. Kasi nawala na to. Nawala na po. Sa ninunuan niya to eh. Yung lupa na to. Tapos sa isang iglap, nakuha, bumalik. Tapos ano siya eh, apo sa tuhod. Apo sa tuhod siya. Siya pa yung nakabalik, Nakakuha. nakakuha sa tutulungan na ano na to, lupa. So, sobrang bis talaga namin. Tapos sasabihin pa niya na dito niya, ano yung bahay niya, isibi, ano niya to eh. Kumbaga, ito na yung panalo niya. Dream heart niya talaga to. Dream talaga niya to na. Pero hindi dito. Hindi dito yung ano. Yung dream niya talaga na house. Yung ano ni Papa. Yun ang pinaka ano niya. Okay. Isa na lang. Bilang bayaw tsaka lipad, no? Anong gusto niyo masabi pa na hindi niyo pa nasabi sa kanya? Yung meron pa ba kayong dapat sabihin na hindi niyo pa nasabi sa kanya? Kung ano yun, sige, sabihin natin. Ano na. Ano? Siyempre sa ikli ng panahon pa lang ninyo, no? Siyempre, marami pa kayong pagsasamahan at for sure marami pa kayong marami pa siya ng mangyayari. 3 words. Keep on dreaming. Kaya tayo dyan, nag-English. Sa pressure, nag-English. Keep on dreaming. Hindi lang para sa sarili niya. Kasi syempre, actually, sobra kami natatouch kasi super thankful din kami, especially sa inyo ha. Kasi hindi lang si Brenda yung nag-welcome sa amin. Pati kayo ng mga kapamilya niya. Kaya thank you. Keep on dreaming. English yun. 3 words lang ha. Ay ka. For sure, kasi ang tagal ninyo na, ang dami nyo na Sa akin pagsama. talaga. Ang isa lang yung ano ko sa kanya. Hindi lang siya makbago sa ugali niya. Tutuloy lang yung ugali niya ngayon na tumutulong. Tapos, inuna niya yung pamilya na ano, sobrang ganda talaga. Napakataba ng puso namin. Kasi inuna niya kami bago yung alam ko naman na marami siyang kaibigan. Pero umuwi talaga siya dito. Ibanding kami para makuha namin yung ano talaga yung na-commit niya na accomplishment sa buhay niya. Oo. Yun ang Na kayo yung kasama niya. kasama pa niya kami. Nagsumat pa bukas. Ano na, buhay si Panginoon bukas. Tapos andito siya. Sobrang blessed talaga sa amin. Happy talaga. Siyempre lahat naman is worth it lahat ng pagod tsaka yung sacrifices niya sa Manila na malayo sa inyo na napakatagal din na panahon. And now ito nag-harvest na actually. Oo, sincere. Kaya ayan, para sa inyong hipag, tama ba? Sa inyong hipag. Hipag na bayaw. Bayaw pala. Tapos blessed din kami na pumunta kayo rito. Naano Sobrang saya. mo yung mga ugali din namin sa pamilya ni Brenda kung anong makikita niyo na ugali ng pamilya niya. Siyempre, ilang buwan na kayo rito, di ba? Nakita mo 2 months. kung, 2 months na. kung sino yung ugali na makikita mo talaga kung sa pamilya ni Brenda kung anong mga ugali ng pamilya. Mayroon And kami. I can say talaga na super rin kami, super thankful kasi hindi lang kayo ha, hindi lang yung first family. Even yung mga tita, yung tito, and the yun. pinsan, sobra kami na-accommodate din. Lahat, anyway. Kaya nga sabi ko sa inyo, di ba, hayaan nyo rin kami magbukas, hayaan nyo rin kami maglakad. Kasi Yun nga. pamilya na tayo rito, hindi na kami basta Bilang bisita lang. Ay, ano mo yun, hindi na tayo basta bisita lang. Tama. Sila to. Pagtulungan din. Ayan, kaya sa lahat ng mga viewers out there, sa mga momshies, and Please sa lahat ng follow. Mr. Kitik, ako,
marami pa tayong hahanapin, marami pa tayong pag-uusapan. Hindi lang tungkol kay Brenda, maging sa mga family and friends niya dito sa Saan. So, pakaabangan niyo yan. Again, this is Ma'am Shi G together with Donna and Tia Toto, yung kanyang mga biotipag. So, abangan niyo pa iba natin mga chika. Yes. Maraming salamat, guys! Thanks, girl. It's DJ.